Ang ibabahagi kong kwento sa inyo ngayon ay nangyari sa lalawigan ng Batangas. Ang pinakaunang naitalang pangalan ng lalawigan ay Kumintang. Ang sentro nito ang kasalukuyang bayan ng Balayan. Pinakamaunlad na bayang lalawigan at ang dating sentro ng pamahalaan. Nang dahil sa pagkawasak ng bayan, dito sumabog at naging bulkan Taal. Inilipat ang sentro ng lalawigan sa Taal na dating tinatawag na Bonbon at ang pangalan ng lugar ay pinalitan sunod sa pangalan sa bayan na iyon. Nasa Batangas ang pinakamaliit na bulkan sa buong mundo na kung tawagin ay Bulkan Taal na nasa gitna naman ng Taal Lake. Muli kabaryo, bago ko simulan ang kwentong ito, nais ko munang sabihin na kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, marihing pindutin lamang ang subscription button at i-on na rin ang notification bell para updated kayo sa mga ganitong kwentong ilalagay natin sa araw-araw. Yun lamang mga kabaryo, simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari taong 1972. Lugar ng San Juan, Batangas. Karamihan sa mga lokal ay nagtitiis na may pagtitimpi sa kanilang kabesa de barangay sa kadahilan ng inaabuso nito ang kapangyarihan na ipinagkaloob sa kanya ng pinuno ng bansa. Napapaloob ang buong bansa ng batas militar sa panahong iyon. Kahit hindi man naaayon, ay hindi may iwasan ang mga mapang-abusong tao na samantalahin ang kanilang posisyon. Napakalupit ng kabesa. Lahat ay dapat sumusunod at naayon sa kanyang kagustuhan. Hindi rin naging ligtas ang mga kababaihan sa malupit niyang kasabikan sa laman. Walang magawa ang mga mamamayang lokal kundi magpakabulag, pipi at bingi sa mga nangyayari. Dahil sa oras na lumaban ka, ay tiyak sa ilalim ng lupa ang iyong bagsak. Sa dulong bahagi ng San Juan, ay doon naninirahan ang kaisa-isang albularyo sa lugar. Malimit itong pinupuntahan ng mga tao doon dahil isang tunay at hindi humihingi ng kapalit sa kanyang panggagamot. Tawagin natin siya sa pangalang Tandang Omar. Walang ibang kasama sa bahay si Tandang Omar kundi ang kanyang apo na si Javier. Si Javier sa panahong ito ay nasa 25 anyos na. Siya ang gumagawa sa mga bagay na pinagkukuhaan nila ng kabuhayan. May mga pananim itong si Javier, kagaya ng mga gulay at prutas. Sinimulan pa ito ng mga nasirang magulang kahit nakakaranas ng paminsan-minsang kalupitan ng mga otoridad ay natitiis ito ni Javier. Sa kadahilan ng ayaw niya ng gulo, lingid sa kaalaman ng mga tao, si Javier ay nagmula sa lahi ng mga mananabas sa gitnang Kabisayaan. Ang mga mananabas ay may mga taong sinadyang pinatay na nadapuan ng ligaw na talahib. Ang talahib na ito ay pakawala ng demonyo. Binubuhay nito ang mga
taong biktima. Nagiging layunin nito na makapaghiganti sa taong may sanhi ng kanilang pagkamatay. Gamit ang sandatang may talim, mga katangian ng kakaibang lakas at bilis, ito ang katangian nila. Sa kabila ng kanilang taglay ay may kahinaan din ito. Kapag nasugatan sila, eksaktong kabilugan ng buwan, ay hindi na ito gagaling kailanman. Dahil sa liblib ang kanilang tirahan, ay malayang nakakapag-ensayo itong si Javier sa pakikipaglaban. Dagdag pa ang gawaing nagpapabatak ng husto sa kanyang katawan. Hindi niya kasi pinapayagan ang kanyang lolo Omar na gumawa sa mga mabibigat na bagay. Sa katunayan, mahal na mahal niya ang kanyang lolo Omar dahil mahigit kalahati ng kanyang buhay, ito ang kanyang kasama. Ang mga napipitas na mga gulay at prutas ay inilalagak niya sa mga nagtitinda sa palengke, kaya hindi na siya masyadong nagtatagal at babalik na agad sa bahay. Bilang albularyo ang kanyang lolo, ay pinagkalooban niya ang apo ng isang proteksyon. Isang habak na nakapaloob sa basyo ng bala at nakatali ito sa kanyang bewang. Proteksyon ito laban sa sakit na dulot ng mga nilalang ng dilim. Halimbawa ay ang barang at ulam. Malakas ang espiritual na taglay ng kanyang lolo, subalit wala itong kalaban-laban sa pisikal na antas. Minsan isang umaga, nagpunta ang kabesa sa kanilang bahay, kasama ang iilang tauhan at ang anak nito na may sakit. Sa itsura ng bata, ay masasabing malala na ang dinaramdam nito. Ayon sa ama nitong kabesa, ay sinukuan na ito ng mga doktor dahil sa kumalat na ang komplikasyon sa buong katawan. Maayos naman ang naging tugon ni Tandang Omar. Ayon dito, hindi sakop ng kanyang taglay ang natural na karamdaman. Subalit iba ang naging dating nito sa kabesa. Iiwan ko dito ang aking anak. Pagalingin mo siya sa kahit anong pamamaraan. Babayaran kita kahit magkano. Sa oras na may mangyaring hindi maganda sa anak ko, malalagot ka sa aking matanda ka. Sambit ng kabesa. Wala nang nagawa si Tandang Omar dahil sa pagpupumilit ng kabesa. Sinubukan na lang nito na gamutin ang wala ng pag-asang bata. Lolo, bakit niyo hinayaan na iwan dito ang bata? Paano kung dito yan malagot na ng hininga? Baka tayo pang masisi. Pag-aalalang wika ni Javier. Hayaan mo na, apo. Nagmamalabis lang ang kagustuhan ng ama nito na gumaling pa ang bata. Tugon ni Tandang Omar. Makalipas lang ang 2 araw, ay nalagutan na ng hininga ang bata. Labis naman itong ikinagalit ng kabesa. Halos magwala na ito sa pamamahay nila. At si Tandang Omar pa ang sinisi. Hindi na lamang umimik ang matanda at hinayaang mailabas ng kabesa ang kanyang nararamdaman. Kasalanan mo ito, Tandang Omar. Kasalanan mo ito. Paninigaw ng kabesa. Akmang papalag na sana si Javier, pero pinigilan ito ng kanyang lolo sa pamamagitan ng pagtingin. Dinala pabalik sa bahay ang bangkay ng bata upang pagluksaan. Dahil sa nangyari,
ay nagpaunlak ng habilin si Tandang Omar na pansamantalang hindi muna siya tatanggap ng pasyente hanggang sa mailibing na ang bata. Makalipas ang 2 araw, isang umaga, habang mag-isa sa bahay at nagwawalis sa bakuran, ay may dumating na 5 kalalakihan. Walang salita at agarang hinila ang matanda sa loob ng bahay nito. Pinaluhod, itinali sa likod ang mga kamay at tuluyang ginilitan ang leeg. Bandang tanghali na nang nakabalik si Javier mula sa palengke. Masaya pa ito dahil may dala itong isang pansit. Ngunit biglang gumuho ang mundo ng binata dahil nadatnan niya na nakasubsob sa sahig ang kanyang lolo at nagkalat ang dugo. Napasigaw na lamang ng malakas si Javier habang kinakandong ang wala ng buhay niyang lolo. Sa tulong ng mga naging pasyente nito ay kahit papaano nagkaroon ng maayos na burol si Tandang Omar. Sa araw ng libing ng kanyang lolo ay isinumpa niya na bibigyan niya ito ng hustisya. Wala man nakasaksi sa pangyayari, alam ni Javier kung sino ang may gawa nito. Walang iba kundi ang kabesa de barangay. Matapos ang libing ay nagtungo ng kabisayaan si Javier. Ipinaalam niya sa mga kamag-anak ang nangyari kay Lolo Omar. Pero bukod pa dun ay may iba pang sadya itong si Javier. Maliban sa pagiging mananabas ay may mga kamag-anak si Javier na may tanga na mutya. Ninais niyang magkaroon ng karagdagan proteksyon. Isa sa kamag-anak ni Javier ay pinagkalooban siya ng isang mutya. Ang mutya ng ngipin ng kalabaw. Ito ay magbibigay sa kanya ng kabal at lakas, pati ang proteksyon sa anumang uri ng sandata, lalong-lalo na ang baril. Umabot ng 2 taon si Javier sa pagsasanay at pag-aaral ng mga buhay na salita. Panahon na upang bigyan ng katarungan ang pagkamatay ng kanyang lolo Omar. Bumalik ng Batangas si Javier. Agad niyang tinahak ang kanilang bahay. Nababalutan na ito ng mga damo at sira-sira na rin ang iba pang parte. Maigi niya itong nilinisan at iniayos. Nang gumabi ay nag-umpisang hasain ni Javier ang mahabang itak. Halos magdamag niya itong pinatalim at ginawan na rin ng sisidlan. Sumapit ang umaga. Binisita ng lalaki ang puntod ng kanyang lolo. Matapos nito ay nagmanman siya sa tahanan ng kabesa. Batid nito ang maraming sundalo na nakapalibot sa buong bahay. Talagang napakahigpit ng seguridad sa bahay na iyon. At sa gabi mismo ng araw na iyon ay inumpisahan na ni Javier ang kanyang misyon. Palihim siyang lumusob sa kuta ng kabesa. Isa-isa niyang sinaksak at tinaga ng kanyang itak ang mga nagbabantay. Matapos nito ay inipon ang mga bangkay sa bandang likuran ng bahay. Nabulabog ang buong bahay nang matagpuan ng kasambahay ang nagkukumpulang mga bangkay ng sundalo. Matinding kilabot ang naramdaman ng kabesa nung bumungad sa kanya ang duguan at wala ng buhay na mga sundalo. Inutusan naman niya ang mga natitirang sundalo na hanapin agad ang may kagagawan ng krimen na iyon. Isa-isang hinalughog ng mga sundalo ang mga kabahayan.
upang maghanap ng kahit anong ebidensya. Lahat din ng mga kalalakihan sa bawat pamilya ay pilit pinalabas at hinanay ang mga ito sa plaza. Pinadapa at tinali ang mga kamay sa likuran. Isang eksekusyon sa kawalan ng karapatang pantao. May mga umiiyak na kapamilya dahil sa awa. Ultimo batang paslit ay isinama sa bahay. Maraming sundalo rin ang nakatutok ang mga baril sa mga ito. Pumagitna ang kabesa at nagwika ito ng, "Kung sino ang makakapagturo sa pumaslang sa mga tauhan ko, ay pakakawalan ko ang pamilyang nakadapa rito. Ngunit kapag walang makapagturo, ay ito na ang huling pagkakataon na masilaya nila ang haring araw." Makalipas ang ilang minuto, ay wala pa rin nagsasalita upang magturo. Kaya kumuha ang sundalo ng isa sa mga nakadapa. Nang akmang babarilin niya na ito, ay biglang natigilan ang sundalo dahil may isang ulo ng tao ang biglang dumapo sa kanyang harapan. At ang nagmamay-ari ng ulo ay ang mismong kasamahan nila. Mula sa tumpok ng mga sibilyan ay may isang lalaki ang lumitaw na may hawak na dugoang itak. Nabaling ang atensyon ng lahat kay Javier. Wala pang itaas na damit, may taling pula sa noo at may mahabang itak. Ako ang pumaslang sa mga tauhan mo at ikaw ang isusunod ko." Wika ni Javier sabay turo ng itak sa kabesa. Agad sinugod ng mga sundalo si Javier. Nagpulasan ang mga tao dahil sa sunod-sunod na ratratan ng mga baril. Mabilis din na sumugod si Javier at walang takot na humarap sa mga bala. Parang ang katawan ng saging kung makataga si Javier sa mga sundalo. Bawat tama sa katawan nito ay napuputol agad. Sa ilang segundo lang ay dumanak ang napakaraming dugo. Nagtakbuhan na rin ang mga kalalakihan noon nakadapa. Napapalunok na lang ng laway ang kabesa sa nasaksihan at paunti-unti na rin siyang umaatras. Ang ibang mga sundalo ay napapasigaw na sa sakit dahil sa pagkaputol ng kanilang mga kamay, paa at may iba pa na nahati talaga ang katawan. Isang literal na pinagtatabas ni Javier ang mga ito. Nagtamuri ng maraming tama ng baril ang naghihiganting nilalang ngunit hindi niya ito ininda. Nang mabatid ng kabesa na maubos na nito ang kanyang mga sundalo, ay nagmadali itong sumakay sa kanyang kabayo at doon pinatakbo ito ng napakabilis. Hanggang may nag-iisa na sundalo ang natira. Napaluhod na ito at labis na nagmamakaawa. "Tumayo ka, sundalo," wika ni Javier. Marahang tumayo ang sundalo at nanginginig na sa takot. Inilapat ni Javier ang dulo ng itak sa dibdib nito. Hinawakan niya ang dulo at dahan-dahan niyang ibinaon ang itak diretso sa puso ng sundalo. Isang sigaw ng paghihinagpis ang umalingaw-ngaw sa oras na iyon. Nakarating na ang kabesa sa kanyang pamamahay at inutusan ang pamilya niya na magtago na. Inihanda nito ang baril na kung tawagin ay arisaka. Pumanhik siya sa ikalawang palapag ng bahay at sa bintana ng kwarto, mariing nakabang. Ilang minuto pa ay
Dumating na si Javier. Walang kahirap-hirap na inakyat ang bakod ng simento. Nang makatayo na si Javier sa bakuran, ay agad binaril ng kabesa itong si Javier. Subalit para lang itong tinapik sa dibdib at agad tumingin kung saan nagmula ang isang putok. Nasipat ng lalaki ang kabesa, kaya agarang pumasok sa bahay si Javier na animoy siya ang may-ari nito. Nang makarating sa itaas ay agad sinipa ng lalaki ang pinto ng kwarto na gawa sa puno ng nara. Sa isang sipa lang ay nawasak ang napakatibay na pinto. Mabilisang tinutok ng kabesa ang baril. Ngunit mabilis na lumapit si Javier at naagaw niya ito. "Bakit mo pinatay ang lolo kong si Tandang Omar?" Galit na sambit ni Javier. Patawarin mo ko." Takot na takot at nanginginig na ang kabesa. Lumuhod ito at mula sa likuran ay inilapat ni Javier ang itak sa leeg ng kabesa at doon ay unti-unti itong ginigilitan. Isang nakakakilabot na tanawin ang makikita sa sentro ng bayan. Isang madugong labanan ang tumapos sa naghahari-ariang kabesa de barangay. Humalat ang balita sa Karatig-Nayon at sa buong San Juan. Nakadama ng takot ang mga iba pang kabesa na may ginagawang kasamaan. Pero may iilan na kwinestyon ang kakayanan ni Javier. Lalo na yaong may mga kakampi na nilalang sa dilim. Makalipas ang ilang linggo, nakadama ng kaginhawaan ang lugar. Para kay Javier ay nabigyan niya na ng hustisya ang kanyang lolo Omar. Kaya nais na netong manahimik at mamuhay ng payapa. Minsan isang araw ay may bumisitang iilang lokal. Karamihan sa kanila ay may mga kalalakihan. "Magandang araw sa iyo, Javier." Pagbati ni Manong Alfredo. "Magandang araw din po sa inyo. Mukhang marami kayo. Ano bang may paglilingkod ko?" Tanong ng binata. Nais ng mga bisita na pag-usapan ang mamumuno sa kanilang lugar para na rin sa mas maayos na kalakaran. Mas maganda pa rin na may namamahala, kaya nakiusap sila kung pwedeng si Javier na ang mamuno sa kanila. "Nako, Mang Alfredo, maraming salamat naman po at ako ang naibigan niyong mamuno sa lugar natin. Pero mas maganda po na sa ibang tao niyo na lang ipagkaloob yan. Alam niyo naman na ang tanging hangad ko lamang ay mabigyan ng hustisyang pagkamatay ng aking lolo." Magalang na tugon ng binata. Batid nila na hindi talaga nila nakumbinse ang binata, kaya napagdesisyonan na lang nila na magbotohan. Samantala, dahil sa pangyayari ay may mga lider na nag-aalangan na sa kanilang posisyon, kaya hinimok na nila ang mga kakampi sa dilim. Kapalit ng buhay ni Javier ay ang buhay ng mga tao sa lugar nang napaslang ng kabesa. Isang umaga, nabulabog ang mga lokal dahil isang pamilya ang walang awang pinaslang. Base sa itsura nito, ay hindi pangkaraniwang tao ang may gawa. Wakwak ang tiyan, wala ng dugo, at laman loob. Sa sumunod pa na mga araw ay padami na ng padami ang mga biktima na parehong-pareho ang sanhi ng kamatayan. Naalarma na ang mga tao, kaya ang iilan sa kanila
ay sumugod na kay Javier upang humingi ng saklolo. Ayon sa paglalarawan, pangkaraniwang aswang ang umaatake sa bawat gabi. May kakayahan itong magpalit ng anyo bilang hayop kaya malaya itong makakagala sa lugar. Ang iniiwasan ng mga ito ay ang pagtitig sa kanilang mga mata dahil ang refleksyon ng totoong tao sa kanila ay nakabaliktad. Hindi muna nagpaunlak ng desisyon itong si Javier. Wala naman talaga siyang balak na magpakabayani, subalit hindi rin kaya ng konsensya niya na pabayaan ang mga kanayon. Habang lumalalim ang gabi sa araw na iyon, ay nakatulala lang si Javier. Nasa isip niya kung kikilos ba siya laban sa mga umaataking aswang. Hanggang sa nahiga siya at napaidlip. Bago maghating gabi, ay may 4 na ibon ang dumapo sa bubong ng kanyang bahay. Maya-maya pa ay bumaba na ito sa lupa. Nag-anyong tao na ang mga ibon. Mga babae ito na walang saplot ngunit nababalot ang katawan ng langis. Mahina silang umaangil at nag-iikot sa bahay. Ang isa ay nakaabot na sa bandang kwarto ni Javier. Inilapat nito ang tenga sa dingding hanggang sa biglang may itak na tumagos sa ulo nito na agarang dahilan sa pangingisay ng aswang. Naramdaman agad ito ng 3 pang kasama, kaya parang baliw na ito sa galit at pinagkakalmot ang buong kabahayan. Mula sa bintana ay tumalon si Javier dala ang kanyang itak. Agad sumugod ang isang aswang. Kakalmutin na sana niya si Javier, ngunit sinalubong ito ng kanyang itak at tumilapon ang putol na kamay nito. Dumadaing sa sakit ang aswang na pumapaatras na. Sumugod naman agad ang 2 pa. Nasaksak ang isa sa tiyan habang ang isa ay sinakal ni Javier. Binaliktad nito ang talim ng itak at hiniampas niya doon ang sinakal na aswang. Agarang humiwalay ang ulo nito sa katawan. Laking gulat pa ng isa pang natira hanggang sa iniangat ng binata ang itak at nahati ang katawan ng aswang mula tiyan patungo sa kanyang ulo. Sa sandaling iyon ay nakapagdesisyon na si Javier na uubusin niya ang lahat ng mga masasama sa lugar kahit sino at kahit anong uri pa man ito. Dahil sa mga nangyayaring patayan, ay 5:00 pa lang ng hapon ay nagsasarado na ang kabahayan ng mga lokal. Naging tahimik bigla ang buong barangay habang si Javier ay palihim na nagmamanman at nagkukubli sa dilim. Kitang-kita ni Javier ang paglapag ng 5 ibong sa kalsadang madilim at tumayo ito na naging mga aso. Pasimpleng naglalakad sa mga kabahayan ang mga aso. Sumisinghot sa hangin na animoy may hinahanap. Tumigil ang 2 sa isang bahay at nag-anyong isang tao, isang babae at isang lalaki na walang saplot at nababalot sa langis ang buong katawan. Mula sa pinagkukubli ang puno ay tumalon si Javier at agarang hinati ang katawan ng aswang. Hindi halos nakagalaw ang kasama dahil sa bilis ng pangyayari. Binigwasan ito ni Javier ng taga na agarang pumutol sa balikat nito. Tumakbo ang aswang na umaangil. Nagising na rin ang mga tao sa palibot at nasaksihan nila
ang labanan sa pagitan ng mga aswang at si Javier. Walang kahirap-hirap na tinapos ng binatang mananabas ang mga aswang na iyon. Nagsilabasan ang mga tao at nagbunyi. Ngayon ay may tagapagtanggol na sila sa katauhan ni Javier Escalante. Nabalitaan ng kabesa sa kabilang nayon ang ginawa ni Javier. Labis itong nagalit dahil ang mga kakamping aswang nito na natitira ay tumalikod na sa kanya. Kung hindi umubra ang mga bala at aswang kay Javier, ay binalak nito na tapatan ang binata ng isang antingero. Ilang linggo ang nakalipas ay wala ng aswang na gumagambala sa mga tao. Naging panatag na rin si Javier, kaya naisip niya na babalik na lamang siya sa Kabisayaan at kasamang mamumuhay ang mga kamag-anak. Isang gabi, habang nagsasalang ng tubig si Javier upang painitin, may napansin siya sa mga dahon ng puno sa may likod bahay. Animoy may malaking nilalang na tumatalon at palipat-lipat sa mga dahon. Noong una, akala niya ay isang napakalaking ibon kaso wala itong pakpak. Nako, panibagong aswang na naman to. Wika niya sa kanyang sarili. Nagkubli siya at humanap ng pwesto upang tiradurin ang nilalang. Hanggang sa tumigil ang nilalang na nakapatong sa dahon at nakadipa. Para bang sumasabay lang ang nilalang sa saliw ng dahon. Tinirador ito ni Javier. Tumama ito sa dibdib kaso tumalbog lamang ang bato. Pumaibaba ang nilalang na animoy lumilipad at dumapo sa lupa ilang metro mula kay Javier. Walang presensya ng aswang ang lalaking nasa harapan niya. Isa itong tao. Sa hinuha ni Javier na may tangan itong mutya ng bulak, ngumisi ang lalaki at agad tinigal po si Javier. Sa gulat niya ay hindi siya nakailag. Muntik pang mawasak ang dingding kung saan tumilapon si Javier. Gumanti ng pagsugod ang binata ngunit para bang nakikipaglaban lang si Javier sa hangin. Naiilagan nito ang bawat pag-atake niya. Nang makahanap ng pagkakataon ang lalaki, ay agad sinipa si Javier at napatikluhod ito sa sakit. Para bang pinaglalaroan lang siya ng antingero dahil pangising-ngisi lang ito. O ano Javier, lumaban ka. Bakit ka nakaluhod lang dyan? Ito ba ang sinasabing mananabas ng San Juan? Pang-aasar pa ng lalaki. Sino ka? Anong kailangan mo sa akin? Tanong dito ni Javier. Ako si Aram, ang batikang antingero ng Mindanao. Tugon ng lalaki. Wala akong kasalanan sa'yo. Sa akin wala. Pero napag-utusan lang ako kapalit ng malaking halaga. Pero kung mas may malaki kang pantapat, palalayain kita. Wika ng lalaki. Isa kang bayaran. Tugon dito ni Javier. Isa akong manlalakbay na mersenaryo. Muling sumugod si Javier at nang nahawakan niya ang lalaki, ay sobrang lambot nito at napakagaan. Nang biglang may kamaong sumalubong sa pagmumukha niya, tumilapon siyang muli. O ano Javier, kaya mo pa ba? Nakangising wika ng lalaki. Grabe, kaliwete ka ba? Lakas nun ah. Pero malakas din kaya sumuntok ang kanan mo. Sambit dito ni Javier.
Nang tingnan ng lalaki ang kanyang kanang kamao, ay wala na ito. Tsaka lang niya naramdaman ang sakit sa nawalang kamao. Nanlaki ang mga mata nito habang hawak-hawak ang bisig. Tumayo si Javier at iniangat ang putol na kamay ng lalaki. Napasigaw ito na parang nababaliw na. Ang kamay ko! Ang kamay ko! Sigaw ng antingero. Lumapit si Javier at sinakal ang lalaki. Habang tinatanong ito ng, "Sinong nag-utos sa'yo?" Sa bawat segundong hindi sumasagot ang lalaki, ay ang pagpilas naman ito ni Javier sa balat nito. Nais man sumigaw ng lalaki ay hindi niya magawa dahil sa pagkakasakal. Ilang segundo pa kaya bago magkapira-piraso ang katawan mo? Tanong ni Javier. Nanlilimahid na sa pawis ang lalaki at napapaluha na ito sa sakit. Si Kapitan Bartolome ng Hilaga. Nahihirapang wika ng lalaki. Gumuhit ang galit sa mga mata ni Javier. Hinawakan ang ulo nito at pilit na hinihiwalay sa katawan. Samantala, isang malaking piging ang nagaganap sa bahay ni Kapitan Bartolome dahil kaarawan ito ng kanyang anak. Naroon din ang iba pang mga kabesa de barangay na kontra kay Javier. Masaya nilang pinag-uusapan kung buhay pa ba ang sinasabing mananabas. Habang nagkakasayahan sa kwentuhan at inuman ang tumpok ng mga kapitan sa pabilog na mesa na nakapwesto sa bakuran ng bahay, biglang may dumapong ulo ng tao at nakaharap pa ito kay Bartolome. Natahimik ang lahat at napatitig sa ulo ng tao. Haram? Si Haram! Si Haram! Sambulat ng kapitan at napasigaw sa labis na takot. Nagsipulasan ang mga nakaupo at inilibot ang tingin sa paligid. Nabulabog ang kanilang masayang piging sa tuktok ng bubong. Nakita nila ang isang lalaking matipuno, matangkad at malaki ang katawan. Walang pang itaas at may pulang tela sa noo, nakatali at may mahabang itak. Tumalon si Javier at lumapag mismo sa tabi ni Bartolome. Agad din niyang hinatak ang kapitan at lumundag patungo sa ibabaw ng pader na gawa sa bato. Hinawakan ni Javier ang ulo ni Bartolome at agad pinutol ang leeg nito. Doon ay bumulagta ang katawan ng kapitan sa lupa habang hawak-hawak ni Javier ang ulo nito ay nagwika siya ng, "Sino sa inyo dito ang nais sumunod sa demonyong ito? Sino?" Walang nagsalita. Nanahimik at tanging takot ang nararamdaman. Makalipas ang ilang minuto, ay tumalon palabas ng pader si Javier, bit-bit ang ulo ng kapitan. Doon pa humagulgol at nag-iyakan ang mga kapamilya ng kapitan. Kinabukasan ay natagpuan na lamang ang ulo ni Bartolome na nakasabit sa isang puno sa sentro ng barangay. Nagdulot ito ng labis na takot sa mga lokal. Ang ibang kabesa na nakasaksi sa pangyayari ay nababalot na ng pangamba at takot. Baka sila na ang susunod. Ang balak nitong umalis sa lugar ay hindi na niya itinuloy sa kadahilan ng ito na marahil ang tadhana niya. Ang protektahan ang lugar ng kanyang lolo Omar. Naging payapa ang buong San Juan
dahil natatakot na ang may mga balak gumawa ng kasamaan sa taong mananabas. Sa katunayan, kay Javier na sumasangguni ang mga namumuno sa lugar. Ang salita ni Javier ay nagsisilbing batas na ng San Juan. Ultimo, ang mga lasenggo ay sumasaludo kapag napapadaan si Javier. Animo'y nawawala ang kalasingan nito kapag nariyan na ang mananabas. Hanggang sa nakilala niya si Corazon, anak ng mangingisda sa kanlurang bahagi ng bayan. Sa unang araw ng panliligaw nito sa dalaga, ay parabang tumirik na kandila ang mga magulang nito. Sa anyo kasi ng binata ay talagang nakakasindak sa laki. Subalit nagmungkahi si Javier na magsisilbi sa pamilya ni Corazon habang nanliligaw. Isang tipikal na makalumang Pilipino ang ginawa ni Javier. Nag-iigib ng tubig, gumagawa ng panggatong, inaayos ang mga may sirang bahagi ng bagay, at kung minsan sumasama sa tatay ni Corazon sa pamamalaot. Alay, sino bang mag-aakala na ang bantog na mananabas ay nariyan, gumagawa pa ng hardin? Wika ng ama ni Corazon sa ina nito. Ano ka ba? Manahimik ka na niya riyan. Baka marinig pa tayo din eh. Tugon ng ina. Natutuwa naman si Corazon dahil animoy napapasunod niya si Javier sa lahat ng nais nito. Habang takot ang lahat kay Javier, si Corazon naman ay basta-basta lang niya itong inuutusan na umakyat sa puno at kukuha ng prutas. Labis naman ang pagrespeto ni Javier sa dalaga hanggang sa nagsama na sila nito. Dinala ni Javier sa bahay nito si Corazon at naging masaya ang kanilang pagsasama. Isang araw, may nasipat na matandang lalaki si Javier na naglalakad. Tumigil ito sa tapat ng kanyang bahay. Lalabas na sana si Javier ngunit naglakad muli ang matanda at tuluyan ng lumayo. Kinabukasan ay nariyan na naman ang matanda at sa ikatlong araw ay agad na itong nilapitan ni Javier at nagwika ito ng, "Magandang araw po sa inyo, Lo. Batid ko po kasi na lagi kang dumadaan dito. Tumitigil ka rin sa tapat ng bahay ko. May kailangan po ba kayo?" Wika rito ni Javier. "Buntis ang asawa mo, hindi ba? At ikaw ay isang mananabas. Alam mo naman siguro kung saan nagmula ang mananabas, hindi ba?" Wika ng matanda. Ano pong ibig niyong sabihin?" Usisa dito ni Javier. "Iginagalang ka sa lugar na ito dahil mas nangingibabaw ang pagiging tao mo. Pero kahit kailan, hindi may tatanggi na ang dumadaloy sa dugo mo ay lahi na nagmula sa kapangyarihan ng isang demonyo. Mag-iingat ka, iho. Huwag sanang madagtaan ng kasamaan ng pagsilang ng bagong mananabas." Tugon dito ng matanda. Natigilan at napaisip ng husto si Javier. Ni hindi na nga niya napansin ang pagkawala ng matanda. Pumasok ng bahay si Javier. Tumitig sa tiyan ni Corazon. Ilang saglit pa ay lumapit siya rito. Niyakap ang asawa. Iniisip ang sinabi ng matanda. Sa unang pagkakataon ay nakadama ng matinding pangamba si Javier. Hindi malinaw sa kanya ang sinasabing dagta ng kasamaan. Kaya naisip niya
Baka ang mga aswang na magnanais sa buhay ng kanyang sanggol. Nagsagawa agad ng pangontra aswang si Javier sa palibot ng kanilang bahay. Gayunpaman, wala naman kakaibang naganap makalipas ang 7 buwan. Hanggang sa sumapit ang 8 buwan, simula umaga pa lang ay nakakaramdam na ng pananakit ng tiyan itong si Corazon. Inisip niya na baka kinabag o may masamang nakain ito. Wala sa isip niya na baka manganganak na siya dahil hindi pa naman kabuwanan. Pinuntahan niya si Javier sa taniman ng gulay. Agad inalalayan ang asawa pabalik sa bahay. Pinahiga niya ito at nagpaalam na pupuntahan ang komadrona. Ginamit na ni Javier ang kanyang taglay upang mas mapadali ang kanyang sadya. Ayon sa komadrona, simpleng kabag lang naman daw ang nangyari sa asawa at nilapatan niya na rin ito ng gamot. Naging maayos naman ang kalagayan nito, kaya umalis na rin ang komadrona. Lingid sa kaalaman ni Javier, may isang gabunang aswang ang matagal nang nagmamanman sa asawa niya. Naghihintay lang ito na mabuo ang bata. Bilang ganti ay gagawing kauri nito ang bata. Ang gabunan na ito ay kamag-anak ng mga aswang na pinagpapatay ni Javier. Sumapit ang gabi. 4 na purong gabunang aswang ang malapit ng sumalakay. Habang natutulog ay pansin niya sa katabi na umuungol ito ng mahina at pinagpapawisan. Ginising niya si Corazon at tinanong kung ano ang nararamdaman. Kumikirot na naman daw ang tiyan na parang humihilab. Habang nakahawak sa tiyan ng asawa ay tila ba may isang boses na gumuhit sa kanyang tenga. Halinghing ng aswang. Napamura si Javier. Agad kinumutan ng pulang tela ang asawa. Iniwanan niya din ito ng punyal sa tabi. Hindi na hinintay ni Javier na susugod pa ang mga aswang. Kinuha niya ang kanyang itak at dali-daling lumabas ng bahay. Alam kong nandiyan kayo mga demonyo. Wag na wag niyong kakantiin ang mag-ina ko. Kung gusto niyo ng laban, lumabas kayo. Paghamon na wika ni Javier. Mga palaspas ng pakpak ang pumaibabaw sa lugar. Nang lumapag na ang mga ito ay naglalakihang gabunan ang bumungad kay Javier. Kulay itim na mabalahibo ang balat. May pakpak ng paniki. Ang mga paa ay parang sa kambing na may matutulis na kuko. Gayon din ang mahabang kamay. Imbis na ilong ay isang butas ang naroon. Malaking bibig na puro pangil ang mga ngipin. Naninilaw na mata na mapula ang gitna at kulay lila ang mga dila. Sabay na sumugod ang 4. Sinalubong naman ito ng tigalpo ni Javier. Tumilapon ang 2 ngunit ang isa ay dumiretso sa bubong ng bahay habang ang isa ay humaharap kay Javier. Halos mawasak na ang bubong sa laki at bigat ng nilalang. Naririnig niya na sumisigaw na ang kanyang asawa. Akmang susugurin na niya ang nasa bubong ay nahawakan naman ang kanyang paa ng isa pa. Agad niya itong tinaga at naputol ang kamay. Umangil pa atras ang aswang. Kaya pagkakataonan nito na sugurin ang nasa bubong. Parang bato na bumangga si Javier sa aswang at nagpagulong-gulong sila nang lumapag na sa lupa. Itatarak na sana niya ang itak sa pagbumuka ng aswang. Ngunit hinampas ng mahabang kamay si Javier ng isa pa.
Tumilapon siya sa dingding ng bahay at tuluyang nawasak. Javier! Javier! Sigaw ng asawa nang makita si Javier na nakasadlak sa bahay. Huwag kang lalabas, Corazon. Yung punyal, gamitin mo. Sambit ng asawa. Agad tumayo si Javier at lumundag palabas. Halos yumanig ang lupa sa pagkakatarak niya ng itak. Sa paghugot niya nito ay agad inihampas sa aswang at doon halos mahati ang bewang ng aswang at nagtamo ito ng matinding sugat. Napapalibutan pa siya ng 3. Muling itinarak ni Javier ang itak. Sumugod ito sa aswang ng pang-abot ang kanyang mga kamay. Hanggang sa tinadyakan niya ito. Tumilapon ang gabunan ngunit humiwalay sa kanya ang 2 kamay. Agad din niyang hinampas sa isa pa ang kamay na naputol. Nang bitawan na niya ito, ay umikot siya sabay hugot sa itak at iwinasiwas agad. Doon tinamaan sa ulo ang aswang at tuluyang nahati rin ito. Isang aswang na lang ang natitira ngunit naroon na ito sa loob ng bahay habang pilit iniaabot ng aswang itong si Corazon. Nagmadaling pumunta sa bahay si Javier upang tulungan ang asawa. Hinila nito ang buntot ng aswang. Subalit nakalmot naman siya nito sa tiyan. Matapos nito ay dinaganan siya ng aswang at walang tigil na pinagkakalmot sa muka. Natigilan ang aswang dahil sinaksak ito ng punyal ni Corazon. Doon ay tuluyang nilingon siya ng aswang at akmang hahampasin ng kamay subalit napigilan ito ni Javier. Habang nagpalakasan ang 2, ay hinugot ni Corazon ang punyal sa tagiliran ng aswang at walang tigil niya itong inundayan ng saksak. Nagtatalsika na ang mga dugo ng aswang, dahilan ito upang manghina. Nang makatsyempo ay hinawakan ni Javier ang ulo ng aswang at pinihit pabaliktad. Bumagsak ang aswang at itinarak ang itak sa leeg. Tsaka pinutol. Pinaghihila ni Javier ang mga bangkay ng aswang saka tuluyang sinilaban. Magkayakap ang mag-asawa habang pinapanood na natutupok sa apoy ang mga gabunan. Makalipas ang 1 buwan, nailuwal ng maayos at masigla ang sanggol na lalaki. Habang karga-karga ni Javier ang sanggol, ay nasipat niyang muli ang matandang lalaki. Nilapitan niya ito at nakangiting humarap sa kanya. "Oh, Lo, naparito ulit kayo." Sambit ni Javier. "Nandito ako upang batiin ka. Nailigtas mo ang bata sa kapahamakan. Napakatapang din pala ng asawa mo, Javier. Gabayan mo sa tamang daan ang iyong anak." Tugon ng matanda. "Sandali lang po. Dagta ng kasamaan? Ano po yun?" Mausisang tanong nito. "Sa oras na iniluwal na ang anak mo at nabahiran ito ng dugo ng demonyo, tiyak na ang dugo ng demonyong mananabas ang mamumutawi sa diwa ng sanggol at wala ka nang magagawa na baguhin ito. Mabuti at naagapan mo agad." Wika dito ng matanda. Sino ho ba kayo?" Tanong ni Javier. Ngumiti lang naman ang matanda at tuluyang umalis. Agad naman tinawag ng komadrona si Javier at hinayaan na maglaho ang matanda sa dilim. Makalipas pa ang ilang buwan, muling dumagsa ang mga militar sa sentro ng barangay. Panahon pa rin ito ng batas militar.
Bumaba ang isang naka-uniforme at nagwika sa harapan ng mga tao. Matagal-tagal na rin walang namumuno sa lugar na ito. Pero simula sa araw na ito, ang batas ko na ang masusunod. Sambulat ng general. Subalit batid nito na tila nakatingin lang sa kanya ang taong bayan. Kaya nagbigay ito ng utos sa mga sundalo na tutukan ng armas ang mga tao. At mula sa likurang bahagi ng mga sundalo, lumabas si Javier na walang pang itaas. May pulang tali sa noo at may mahabang itak. Okay, so ayun, bali hanggang dun lang yung istorya, kabari. Wala tayong magagawa. Hindi natin alam yung nangyari sa kay General at kay Javier, no? So para sa akin, speechless din ako. Alam nyo, kabaryo, ito pansin ko lang din, yung mga istorya na nababasa natin ngayon is talagang hindi na yung mga typical na aswanga na talagang hindi mo alam kung paano to nangyari noong mga panahong binabanggit nila yung taon, di ba? Kasi napakasaya ko lang din kasi nakakapaglahad tayo ng mga ganitong uri ng istorya, di ba? Andiyan, marami naman tayong in-upload dyan ng mga normal na karanasan ng mga sender na nandiyan naman, may kita nyo dyan. Pero grabe to, no? Nag-i-enjoy rin ako sa ganito. Kasi isipin nyo, may kita nyo rin naman kasi, kumbaga, paano ko ba explain? Kumbaga, pag ikaw, yung binabasa mo is talagang mabisa. Talagang, alam mo yun, kahit isang oras kang abutin magbasa. Kasi, ikaw nasusubaybayan mo na yung kwento Kasi binabasa mo tapos, naririnig mo mismo sa boses mo. So, parang andun ka na talaga, di ba? Grabe to. Saka yun nga, medyo hindi pa rin maganda para sa akin kasi nga namatay yung lolo ni Javier, si Lolo Omar. Diba? Tas biruin nyo, ang daming nakaharap neto ni Javier. Hindi lang naman isa. Ang ano lang dito is yung pinatay niya yung isa na kabesa di barangay. Diba? Yung parang, ang kabesa kasi parang chairman. Yun, so yun lang, medyo off yun kasi wala namang kalaban-laban. Yun nga lang, ang punot dulo kasi, namatay naman yung anak niya pero hindi naman kasalanan ni Lolo Omar, diba? Kasi nga, sinabi niya naman una pa lang na wala siyang kakayahan na gamutin. Lalo na yung sakit na, ano yung sabi? Yung parang sakit na normal na pantipikal na tao. Yung tipong ganun. Kumbaga kasi nga, spiritual tong si Lolo Omar. So, kung sakaling ang sakit mo cancer talaga, hindi natin, kumbaga sabi niya, hindi ko magagamot yan. Kasi, hindi naabot ng kakayahan ko. Pero ginawa niya pa rin naman lahat, di ba? Yun nga lang, hindi sumapat. Tapos, yun, ang nabanggit kasi mutya lang ng ngipin ng kalabaw. Isipin nyo. Yun lang. Tapos, isipin nyo, ito sa sobrang lakas nito ni Javier na mananabas, naghanap pa si Bartolome, yung isang kapitan, ng isa pang antingero. Isipin mo, lakas na si Haram ng Mindanao. Kaya lang, patay na to Hindi natin may kwento yung buhay ni Haram. No? So, sayang lang din. Pero, grabe yun. Isipin nyo, mutya ng bulak. Di ba? Alam mo, tumatalon-talon lang siya sa dahon. Nakakatapak siya sa dahon. Baga napakalupit ng ganong klase ng mutya. No? So, sa ngayon, hindi ko alam kung asa na to si Javier. Kasi, kahit naman sino, hindi natin masabi. Pero, yun nga. Wala namang sinabi yung sender natin. Yun ngang wakas, eto lang. So, yun. Kayo pa rin. Kung ano yung komento nyo rito, babasahin ko ulit sa babayan. Tapos, siguro, shoutout ko na kayo. Kasi, alam nyo na, daily na tayo. Bali, susundin ko na yung
siguro ano ba maganda? Biyernes, Sabado na lang ang shoutout ko. Ipunin natin lahat. So, kaya mag-comment na kayo na mag-comment, lalo na yung mga solid listeners natin dyan. Alam nyo na yan kung sino kayo mga kabaryo. So dito, umpisahan natin dito. Shoutout ko muna si Brain Omega. Yun, salamat kabaryo. Si Nay Ana. Yun, salamat po Nay. Lenny Licolas. Good day kabaryo. Silent listener from Nueva Ecija. Yun. Si Ma'am Asili Gumban. Elsa Constantino. Kamusta po sila? 15K na tayo. Congrats. Congrats din sa inyo kasi nga wala naman tayo rito kung hindi dahil sa inyo, di ba? So, yun. Tapos si Arlene Cools Besa. Kabaryo yan. Solid yan si Miss Arlene, no? Taga Singapore. Shout out sa lahat ng nasa Singapore, no? At si Miss Roslyn De Lopera, yun. Gandang umaga sa lahat. Sa'yo rin, Miss Roslyn, no? Ingat rin po kayo kung nasan kayo. At si Enrico Mejia, magandang araw. Joel De Guzman, shout out sa'yo, boss. Edward Pereda, boss, salamat. Lourdes Grace Garte, yan. User, hindi natin mabasa lahat. Celebrity Central, yung nag-comment siya dun kay post. Si Kate Step. Catherine, pangalan ng umpisa. Gusto magpadala ni Kate Step, kaya lang, na-hack daw yung YouTube niya. So, hindi na, half turkey raw siya. So, yun, ingat na lang muna, Ma'am Kate Step. Tapos, punta ka sa, sa community. O kaya dito sa ina-upload natin, meron tayo ritong nakalagay na email natin, dun mo na lang isulat. No, pwede kong basahin yan. Tapos, ilalahad natin ng on the spot, diba? Pwede rin dun sa isa, sa Ang Kwentong Baryo. Kasi nga dun tayo maglalagay ng mga short stories, pero i-compile natin para mahaba pa rin, di ba? Si Rosa Doraemon. Hello sir, sensya na po, hindi ko na-upload yung upload ng anak ko na si Johanna Lynn Mananlong. Hinihintay ko yun kasi paalis na anak ko. Oo nga, Ma'am Rosa, si Johanna Lynn, si Ma'am Johanna Lynn, nawala si Ma'am Johanna Lynn eh. Pero, sige, doon natin ilalagay sa yan, Ang Kwentong Baryo. Si Ronaldo Del Monte, boss, salamat, shoutout sa'yo. Hindi bahagi ng Central Luzon ang Marinduque. Mas malapit pa siya sa Southern Tagalog. Aba? Ayon sabi ni Ma'am Elsa, Central Luzon is Region 3. So yun, hindi natin alam. Kasi nga, wala naman tayong sa lugar. Magaling lang talagang natin. Nag-aayos ng story para basahin ko. Grace Mendez. Sana puwersa ni Dodoy at Jerry. Oo nga, Ma'am Grace. Yun pala mga kabaryo, meron tayo, no? Kung natatandaan nyo si Jerry Salvacion at si Dodoy Acero. Hindi pa kasi tapos talaga yung kwento nila. Kaya lang kasi, hindi sila pwedeng iisang story. Alam nyo yun? Kasi nga, si Jerry Salvacion may basbas ng anghel. Si Dodoy naman, may tanga na mutya. So, hintayin natin yung susunod. Pero feeling ko, grabe yung mangyayari dito. Hintayin nyo na lang mga kabaryo, no? Si Ma'am Ann Vargas. Yun, kwento, thank you sa mga stories, ha? Kung hindi ako nagkakamali, sacred ang Gregorian chant na ayaw marinig ng makakaliwa at mga elementong hindi man natin nakikita. Kasama natin siya. Tama yon, Miss Ann Vargas, no? From New Zealand, shoutout sa'yo. Boss Mardy Suzuki. Amy Lana. Ayun, ganda ng kwento. Salamat po. Zach Serrano. Salamat po. At si Madam Tita Sareno. Yan ang wow, everyday upload ka na pala kamari. Ibig sabihin, hindi na kita mamimiss. Wow. Sana all, no? Hindi na ako aalis dito. At hindi na rin ako maghahanap ng iba pa. Yun.
Yan ang tama. Tama yan, kita. Diyan ka na lang muna. Florigine Sapungan at ito, lagi rin tong nandito, si Boss Shifter Place. Isang kwentong obra maestra na naman. Plus good narrator. Okay na yung obra, pero yung good narrator, di natin alam yan. Boss, Marilu. Miss Marilu. Ma'am, ingat po palagi. Marilu Matsuda. Yon, ingat po. Charlene Gumansing. Oo nga, grabe yung bagsik ni Gimo. Kaya lang namatay din siya. Yeah. Shoutout po sa mga tiga Sihi Buenavista, Monggis family, Joe Monggis. Ayun, shoutout sa inyo dyan. Dion. Boss, Dion 2133, shoutout sa iyo. Maria Silar, salamat po sa papuso, madam. Gidas Videos, yun, listening from Zamboanga City, salamat po. Leo Daban, shoutout sa iyo, boss. Aukulina, si madam sabi niya, tapos na nakakalungkot naman ang buhay. Yun, salamat. Pag 1 hour daw pinapakinggan tayo ni Ma'am Aukulina. Kasi 1 hour na lang ang pagdadrive niya. Yun, nakasasakyan siguro siya. Ingat po, mama, pag nagdadrive, no? Inday ng Paris, yan. Salamat ka, Paris. Oo nga namatay silang lahat. Ingat yan. Ingat po, ingat. Salamat. Aljun Sabida, boss, taga Marinduque. Ayun, shoutout, sakto yung kwento ni Sargento. Napakaganda ng kwento ni Oo nga, sobra. So, yun muna mga kabaryo. At meron pa akong hindi na shoutout. Alam niyo na kung sino kayo. Next upload natin lalagay yan. So, yun, sa ngayon yun lang muna, no? At yun nga pala, yung natin, yung anong tawag dito? Yung channel natin, diba dito sa Kwentong Baryo, daily na tayo. Yung saang Kwentong Baryo, doon naman siya natin i-alternate. Anong gusto nyong oras doon? Isip kayo ng oras tapos para, kasi dito 10:30 ng umaga tapos 1 hour 10:30, siguro 1, okay sa inyo 1 PM ng hapon sa Pinas. Doon tayo mag-upload. So yun muna nakikita ko sa ang kwento. Marami tayong kwento ron, kabaryo. Kayo na magsasawa. So sa ngayon yun lang muna. At lagi kong sinasabi sa inyo na maraming salamat sa pakikinig ninyo sa channel ng Kwentong Baryo. Hanggang sa susunod na kwento. Muli, maraming salamat.